ba to? Ano ba siya box? Wala nga. Wala. Nakita rin. So here we go. Ang gwapo niya yung pinsa ni Yute. Yung kay Inson. Oh my God. Okay. Yung kay Jen. Nakikita naman ma. Uy, nag-blonde hair nga siya dito. Si Yote. Ang good. Wait lang. Gusto ko na pong gamitin yung aking lanyard mamaya. Uy, ang gwapo ni Chani! Ang gwapo ni Chani! Ay, gusto ko lahat to. Yung next is this. Ang ganda naman ito. Si Jeffong. Naman. Ang ganda blush niya, oh, dami. Ang cute. Talaga. Ikaw kailan gusto patubig? Ay, ang ganda. Nagpo-focus. Ang ganda. Okay. Pag tinry natin ng isa. Pag ayaw. Fit. So, only the membership card fits, not photo card.
Kala ko may photocard sa loob eh. Wala na po, panay yung photocard na. Wow, parang poster. Ang ganda. Ang ganda naman po. Family picture. Yung style yun. Gusto ko natin. Mantan sila. Hindi na yung kulay yun na-concept sa solo. Nagpunta namin doon black na dito. Tapos dito black. Make sure mo ano pa rin, oh. Ang gabo. Okay. May pag-rate talaga siya. Gusto nabanggit niya rin yan sa kapag. Ano na dyan? Wow, family picture, number 3 ata. Invite ka doon na mag-concert. Tapos yung ganito na talaga. Pwede na mag-cut na onion. Kaya ka naman po. Ganda na po. Sulit naman pala yung membership. Model. Model ng Levi's. Ayan na po, the moment of truth. Ah, Johnny! Johnny! Wow, may family picture.